sa french fry. Cheese. Hey guys! Welcome back to my channel. So ngayon is Jollibeee tayo guys kasi nandito ako ngayon sa KL at nandito ako nagmumukbang sa hotel. So pumunta ako ng Jollibeee kanina sa Sunway Pyramid kasi last time nag-grand opening sila. Ang daming tao. Grabe. Siguro mga nasa 1,000 yung tao naka-queue. So siguro pang 1,000 ako kasi late na ako pumunta doon kasi yung mga tao before nag-open lang daw yung Jollibeee, nakapila na yung nasa 100 people na yung nakapila nag-open yung Jollibeee. So na-disappointed ako kasi hindi ako nakapag-Jollibeee. Umuwi lang ako at saka kumain lang ako ng ibang restaurant doon. So this time nagpunta ako dito sa KL. So at least naka-Jollibeee na ako. Kasi marami pa rin tao. Sobrang dami pa rin tao nakapila doon. Tsaka buti na lang na inagahan ko konti. Kaya naka-Jollibeee ako. At tsaka first time kong trying tong Jollibeee dito sa Malaysia, guys. Di ko matandaan kung nakatry ako dati kasi pero ang alam ko yes, yung kahit yung umuwi ako ng Pilipinas hindi ako nakatry ng Jollibeee. Siguro matagal na yun, hindi ko na matandaan. Pero ngayon super excited ako. Actually yung spaghetti, favorite ko talagang spaghetti, kaya super saya ko kung yung nagkaroon ng Jollibeee dito kasi sabi ko makakain ako ng spaghetti kasi spaghetti ng Pilipinas super sarap, hindi kagaya ng spaghetti ng Malaysia, walang kasarap-sarap except you're going to Italian restaurant siguro. So, alright guys, before that, start na tayo. Super excited talaga ako matry itong Jollibeee. Naghanap ako ng straw guys. Yun. Naghanap ako ng straw. First, nag-order ako ng price. Tingnan niyo yung gravy nila. Ito yung, paano ba to? Try natin. Sa french fry. Super excited ako dito sa Chicken Joy. Spicy. Ang sarap guys. So ito yung french fry na cheesy. Yun na, meron maraming cheese. Masarap pag may sauce. Kahit ngayon guys. Pero yung sauce nila parang hindi magano kaano. Jollibeee rice. Try natin. Grabe. Ginawang
ginawang sabaw yung ano. Mm. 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 Enjoy. So, to try natin yung ano guys, yung spaghetti. Parang nanigas na siya. Kasi, may hotdog pa. Mm. Ano, yung kailangan hindi marami yung sauce. Pero, as I remember, na-try ko yung Jollibeee sa Pilipinas. Siguro 20 years ago. 20 years ago, guys. Mm. Mm. Masarap pa rin. Mm. Sarap, guys. Pero yung na-try ko yung Jollibeee sa Pilipinas, yung spaghetti, kasi favorite ko talaga pag spaghetti. Matamis-tamis. Ito hindi gano. Mm. Super sarap. So, ang nabili ko, French fry, chicken joy, hamburger, spaghetti, with rice. So, yun lang nabili ko, guys. Kasi dito, wala hindi sila, hindi marami yung pilihan. Mm. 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 At saka, ang dami kong drink. Mm.
Ano siya guys, yung chicken hindi gaano crispy. Pag binabite mo, hindi siya crunchy. Again, spaghetti. Hindi gaano malasa yung spaghetti nila. Busog na ako guys. Parang di ko na kayang ubusin yung pagkain ko kasi dami kong nakain na chicken joy. Parang pinagsamantalan ko yata yung chicken joy. Kahit hindi siya gaano kasarap. Actually, yung chicken joy sa Pilipinas, as I remember, parang mas malasa. Pero ito hindi siya gaano ka-crunchy. Parang okay lang. Para ka lang kumain ng KFC. Di ba? Ewan ko lang kung na-try nyo yung KFC ng Malaysia, pero parehas din. At saka itong craving niya, hindi siya gaano kasarap. Okay lang. Hindi kagaya yung sa Pilipinas dati. Pero matagal na rin ako hindi nakakain ng spaghetti. Siguro 20 years na. So, first time ko to nakain ulit sa Malaysia kasi meron sila sa Malaysia, nag-opening, di ba, sa Malaysia. Kaya na-excited ako kasi matitikman ko yung spaghetti. Pero spaghetti, okay lang yung lasa kasi ang spaghetti ng Pilipinas, super sarap. Kahit hindi Jollibeee, yung mga taong Pilipinas gumagawa ng spaghetti, super sarap. Napaparami ako kumain pag spaghetti ng Pilipinas. Especially pag Jollibeee, excited talaga ako. Gustong-gusto ko yan. Pero ito hindi siya ganong matamis, hindi siya, parang okay lang. At saka konting sauce nilagay nila, konti lang. So I think that it's for today guys, and thank you for watching and see you in the next video. Bye!